Member, Catholic Media Network and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras sa hudyat, ganap na pong 1 minuto makalipas ang 8 ng gabi. Ngayon po ay Biyernes, 5 ng Hulyo 2019. Narito ang Veritas News Alert Nationwide. Inilabas na ng Vatican ang video message si Pope Francis sa kanyang panalangin para sa buwan ng Hulyo na may paksang katapatan ng katarungan. Sa kanyang pangkalahatang panalangin ngayong buwan ng Hulyo, inaanyayahan ni Pope Francis ang bawat isa na ipagdasal ang mga hukom, mahistrado at iba pang nangangasiwa sa paghahatol na tuwin ng manaig ang katarungan para sa mas nakakarami. Umaasa rin ng Santo Papa na hindi magtagumpay ang kawalang katarungan sa lipunan, sa halip ay dapat na mamamayani ang patas na karapatan at katarungan para sa lahat. Bahagi rin ng panalangin ni Pope Francis ay magsilbing daluyan ng mabuting balita ng Diyos ang bawat isa sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan na puno ng pag-ibig para sa kapwa. Sa Pilipinas, patuloy ang kampanya ng simbahan at mga laiko laban sa nakabinbing panukala na pagbabalik ng parusang kamatayan na naisang tabi simula taong 2006. Nananawagan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines sa mga mambabatas na gumawa ng hakbang upang tiyakin ang karangalan ng tao at ang kabanalan ng buhay na siyang pundasyon ng matatag na lipunan. Magbabalik ang mga balita mamayang 9:00. Ako inyong kapanalig Marian Navales Pulgo. Sumainyo ang katotohanan. Abangang muli ang Veritas News Alert Nationwide. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Daughters of St. Paul, Pauline's Media Center, located at number 2655 FD Harrison Street, Pasay City. Call 831-6430. Inihandog ng Society of St. Paul, Philippines, Macau at Veritas 846 ang Sambuhay Interactive. Isang oras ng Parish Youth Bible Encounter on Air. Enkwentro sa buhay at pagsamba. Sambuhay Interactive. Tuwing Biyernes mula 8:00 hanggang alas 9 ng gabi dito sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Sambuhay Interactive. Kapanalig, kasali ka. Sambuhay Interactive. Makinig. Magandang gabi po mga kasambuhay, kapanalig. Ito po sa himpilang Radio Veritas, ang radyo ng simbahan. Ito po si Father Paul Marquez ng Society of St. Paul. Magandang gabi, Father Paul Marquez. Isang mainit na pagbati sa inyo mga kasambuhay, mga kapanalig nating nakikinig. Ako naman po si Father Angelo Paolo Speer ng Society of St. Paul. Samahan niyo po ulit kami sa isa na namang oras ng masayang talakayan ng buhay parokya at buhay Biblia. Atid po sa inyo ng Society of St. Paul at St. Paul Bible Apostolate. Ito pong ating Sambuhay Parish Bible Encounter na pansamantala po ay wala muna tayong mga quiz sa parokya, pero inaasahan po natin maibabalik yan sa malaon at madali. Sa pagsisimula po ng ating programa, tayo po muna ay mag-alay ng isang panalangin na ibibigay po sa atin ni Father Paul. Pagbasa mula sa sulat sa mga ebanghelyo, mula sa ebanghelyo ayon kay Lucas, Kabanata 10, talata 1 hanggang 9. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at puok na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo. Sinusugo ko kayo parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapap. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasaka nila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan, kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, Kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan na lalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Yan po mga kapanalig, mga kasambuhay, ang pakinggan po nating ebanghelyo para po sa darating na linggo, no, Father Paul? Yes, oo. Yung binasa mong gospel. Ikalabing-apat. Yeah, 14th week in ordinary time. At yeah, pag-usapan siguro muna natin yung gospel na to. It's about discipleship, sabi sa pinahayag mong ebanghelyo, aside from the 12, tumawag si Jesus ng 72 others. Bakit kaya 72, Father Pao? Siyempre, hindi lamang ng, ang pagpapalaganap ng mabuting balita, hindi lang naman ito ay isang personal na gawain. Oo. So, siyempre, ito daw yung sinasabi nilang yung 72 tribes, simbolo ng 72 tribes sa buong mundo. Yun sa buong ayon mundo. Sa Old Testament. Tama ba ako? Yes. Kaya parang binigyan ng bawat isang tribo ng isang messenger, no? Yes. Doon papahayuhin. Oo. Oo. Mamaya po ay meron po tayong kakapanayaming panauhin. Meron po tayong kasama dito sa studio. Mamaya po natin siya ipapakilala para po sa gaganaping Philippine Conference on New Evangelization o PCNE sa darating pong July 18 to 21. Father Pao, ano bang idea mo sa PCNE? Ito yung gathering ng mga parokya, syempre mga pari, mga relihiyoso, mga laiko. Papag-isipan nila kung, papagnilayan nila kung paano nila ipalaganap ang mabuting balita, especially sa ngayon, sa makabagong panahon. You know, including the youth, tatalakayin din nila yung mga issues ng mga kabataan ngayon, especially ngayon, Year of the Youth. Diba, dito sa ating local church. Ano ba yung new evangelization na tinatawag? Ano nga ba yun, Father Paul? Yung, meron bang bago sa ibang evangelization? Evangelization ang bago, pero yung evangelio, yung gospel, it will always be the same. Yes. No? It will always be the same. Yung paraan lang ng pagpapahayag ng ebanghelyo ang nagbabago. Kasi yes, nga, bago na yung sitwasyon, so bago na rin yung mga means na ginagamit. Yes. No? Tama. Kailangan updated. Oo. You know? Pero kasama doon, siyempre, medyo bagong mentality. Yes. You cannot be preaching the gospel in the same way that you have been preaching it, for example, in the 70s or 80s, no? Or 90s. No? Kailangan meron din pagsabay sa mga pagbabago. Tama yun. Parang new spirit for the mission. Kasi lalo na sa mga kabataan ngayon, ano, ibang-iba na kung paano sila humawak at gumamit ng mga gadgets. Maganda yung sinabi mo kanina, yung new mentality. You know? So, new ardor, new mentality for the mission. So, sa gabing ito, sa pagsisimula natin ay meron po tayong tatalakayin dahil bata ito sa ating nabasang gospel kanina, yung 10 Commandments on Mission. Na ito po ay sinulat para sa atin ni Father James Kruger, MM. Isa ho siyang profesor sa Loyola School of Theology sa Ateneo. You know, itong mga missionaries na ho ito, magagaling ho ito magsalita ng Tagalog o kaya Bisaya. Ito si Father Jim Kruger, matagal ho siyang na-assign sa Mindanao. Kaya ang galing niya mag-Cebuano. At katuwang po natin siya sa Sambuhay. Marami po siyang sinusulat ng mga reflection sa ating pong Sambuhay Misalet. At meron din kaming pinagtrabahuhan dati, yung translation ng kanyang libro about Vatican II noong nag-anniversary. No? Yes. At nailabas siya ng St. Paul Publications. No? At ngayong linggo siya ang sumulat ng ating reflection for the 14th Sunday in Ordinary Time. You know? At ang kanyang topic, 10 Commandments of Mission. You know? So number 1, Father Pao, simulan na natin. No? All mission and evangelization begins with God's initiative. Tama nga naman, di ba? Hindi tayo yung pasimuno nitong lahat. Kung nasa mission man tayo, ay dahil Diyos ang tumawag sa atin. Sabi nga niya, It was not you who chose me, but I chose you to go and bear fruit that will remain. So naging mission tayo, not because of our decision, but because of God's call. Tama. Tsaka yung mensahe natin ay hindi para pansariling mensahe, kundi yung mensahe mismo ng Diyos. Yes. Ang unang nagtumawag sa atin sa itong mission na ito. Ayan. Ang ikalawa, mission is not a personal or individual project. Kaya nga, pinadala ni Jesus yung mga disipulo in pairs para may katuwang sila. Sabi nga, di ba? Parang tayo pala ngayon, no? Pares. Yes. Oo. Paulo and Paulo. Hindi pwedeng solo flight. Oo. So, talaga naman, we always... may pumapalakpak. May pumapalakpak. Saan sila? Oo. Ayan. Ayan. So, yung mission is talaga namang it's a community endeavor of the church. Oh, we speak for the church, with the church. Eh, hindi lamang ito, you know, para sa kung ano lang gusto nating sabihin. You know, dapat kailangan yung kung ano yung naayon sa kalooban ng Diyos at ng simbahan. Yes, we speak with the mind of the church. Number three, recall that the harvest is plentiful, but the laborers are few. This was true in Jesus' time and remains true today. We must recognize the great task that faces us. We turn to the Lord in prayer, asking for additional harvesters. Yes. So, Father Pao, no, ang dami-dami daw iha-harvest, konti ang magtatrabaho, pero hindi sinabi ni Jesus na, okay, ang solusyon dyan ay gumawa muna kayo ng mission vision, gumawa muna kayo ng plan for this year. Walang ganong sinabi. Ang pino-forward niyang mission is pray. Pray that the harvest, that there will be more laborers in the harvest. Parang yun ang pinaka-first step sa mission. Magdasal, manalangin. You know? Asking for additional harvesters. Asking, oo. Parang yung mga nagkumisa, diba, sa seminaryo ngayon, eh, maraming nagsisimula pero iilan lamang yung nagtatapos. Nagpo-proceed hanggang sa katapos-tapusan kasi maraming ang option sa mga kabataan ngayon. No? Yes. At kahit na yung mga naroon na sa loob, maraming distractions. No? Maraming umaagaw ng kanilang mga pansin. Oo. Kaya maswerte na lang kung merong ordination in a year. Oo. That's right. That's a real gift and blessing. It's a blessing. Pero syempre, tulong na rin yun ng seminaryo dun sa mga hindi nagtapos, di ba? They can be good fathers rin. Good Christian fathers. Good Christians. Ayan. Ang ikaapat na instruction o kaya reflection ni Father Jim Kruger kung paano ba maging isang missionary. Sabi niya, Jesus gives a brief yet direct instruction, be on your way. Sabi niya, do not delay. You know, yung talaga namang government project. Yes. build. Do not delay. Oh, don't delay. So, andun yung urgency ng mission. Kasi syempre, andyan rin yung kalaban, yung kaaway, you know? So baka maunahan tayo ni taning, you know, sa ating mga initiatives sa mission. Kailangan push na. Now na. Now na. Okay. It's now or never, sabi nga ni Elvis Presley. Alright. Sa papatuloy po natin ang ating programa, magkakaroon po muna tayo ng isang paalala mula sa ating himpilan. Sambuhay Interactive. Makinig. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Numero unong kape Mixed and herbal coffee. Pagod na pagod, pag ako naka-mixed in coffee, talagang grabe ang energy. Talagang makakatulog ka na ng mahimbing. Ating kape, mixed and herbal coffee. everyday po yung mixed in coffee. Lalong na-improve po yung ano ng bowel movement ko. Ang ating kape, mixed in herbal coffee. Ang ating kape, ang ating kape, mixed in herbal coffee. Ang mixed in herbal coffee mabibili sa Ersan Pharmacy, Noveka Drug Store, Value Health Drug Store, Mylene Pharmacy at Doc Alternativo Center. Sambuhay Interactive, kapanalig, kasambuhay, kasali ka. Good evening. Magandang gabi po mga kapanalig kasambuhay. Balik po tayo sa ating Sambuhay Parish Bible Interactive. Ito po si Father Paul Marquez, kasama ko po si Father Angelo Paolo Speer. Ngayon pong weekend, ngayong Friday, at ating pong pinag-uusapan na ang gospel para sa darating na linggo. Kaya para po sa mga naghahanda para sa kanilang reflection sa darating na linggo, para sa mga magsisimba, tulong na rin po ito para familiar na tayo, no, sa tatalakayin sa mga misa, no. So Father Pao, nasa ano na tayo, number 5. Yes, ikalimang commandment. For missionaries, na ito ho ay suggestion ng isang missionary dito sa Pilipinas. Ito sa ring professor sa Ateneo, si Father James Kruger, MM. Okay, sabi niya sa kanyang ikalimang paalala sa mga missionaries, remember that you will face many challenges. You know, maraming mga pagsubok, you know, maraming mga mauusig, maraming mga magkikritik sa mga mabubuti na ginagawa mo. So you will be like lambs in the midst of wolves. You know, recognize that some people will welcome your message while others will reject both you and your very mission. But sabi ni Father James Kruger, move on, move on. Ang pinaka-importante is nagawa mo na yung mission na iniatang sa'yo ng ating Panginoong Hesus. You know, sabi nga eh, you can please everyone. Totoo. Please all and please none. At saka meron pa nga, Father Pao, na talagang totally against the gospel. Yeah. Iba pa yung problema na mga indifferent naman sa gospel, no? Yung wala akong paki, no? Yes. No care bears. No? Care bear. Oh, wala akong only paki. Only the care bear cares. Di ba? Okay. Oh, so magpapatuloy po natin, atin po ipanalangin ang mga tumawag po sa linya ng ating telepono at nag-text. Ito pa mula po sa Honolulu, Hawaii, para po sa pagaling ni Nick Semenyuk at ni Mary Elsa Semenyuk, no? At para din po sa special intentions ni Donna Levardo of St. Joseph Parish, kay Titinga Alfonso Cavite, kaibigan ni JP, at ni Domingo Alarcon ng Dasmariñas, Cavite. Ay, Father Pao, merong ano, message. Okay. Hingi po ako ng dasal sa anak ko na si Floven. Meron siyang team building kasama yung mga office mate niya, na sana sila ay makauwi ng maayos at payapa. You know, nasa Antipolo po sila. Antipolo. Oo, Antipolo. I think maganda naman yung weather natin ngayon, no? Oo. The whole day. So humingi ng prayer. Humingi ng prayers. Oo. Dapat successful team building. Humingi ng prayer si nanay para sa anak. Huwag sana madapuan ng lamok. No? Siyempre, hindi yan matutulog ang mga nanay hanggat hindi nakaka-uwi ang mga anak. Huwag sana iinom ng alak. Iinom lang sana ng gatas. Oo, ng gatas. Dapat pinabanunan nyo ho ng gatas. Para hindi na umuwi ng, hindi na uminom ng alak. Team building yan. Team building. Anyway. Anyways, ang ating ika-anim na reminder ni Father James Kruger. Jesus advises his missionaries to travel light. Don't let material stuff weigh you down and get in the way of your ministry of preaching Jesus' good news. Travel light, Father Pao. Travel light. Ikaw ba pag may biyahe sa mga malalayong lugar ay siyempre, nasusubukan mo ba itong travel light? Oo, kasi mahirap talagang gumalaw kapag marami kang masyadong bagahe sa buhay. Saka mahirap itong ano ka, di ba? Yes. Ma-overload ba yun? Yes, oo. Yung parang yung kapag sasakay daw ng aeroplano, di ba? Merong specific luggage limit. Baka ma-overweight yung dala. No? The same principle siguro, applicable sa ating buhay. Oo. Mahirap maraming bagahe. Si Jesus nga mismo, di ba? Noong sinabihan niya yung mga apostles, do not bring extra tunic, di ba? Oo. Yes. Kumbaga, rely also on the help of people you will meet along the way. Because in that way, you are receiving God's provision. Oh, yes. Oh. Hindi kailangan supply mo na lahat, dala-dala mo na. Correct. Isa yan sa katangian ng pagtitiwala sa providence. Correct. Provision. Kasi pagdala mo na lahat, para bang sinasabi mo sa mga pupuntahan mo, wala akong kailangan sa inyo. Tama, tama. Diba? Dapat may kababaang loob rin. Correct. All right. So, number 7, we move on to the 7th commandment. Sabi ni Father Jim Kruger, suggestion niya, kailangan ang mga missionaries, they have to extend peace to everyone. You know? Tagapagdala o tagapagbigay ng kapayapaan. You know? In other words, the Christian message is one of mercy and compassion. Then once you find like-minded people of peace, work closely with them. Noong dumalaw sa ating bansa si Pope Francis last 2015, ito yung theme ng kanyang visit, di ba? Mercy and compassion. Oo. Yun ang dala-dala niya sa atin. Kasi nga, tatapos pala masalanta noon ang Leyte, no? Ng Yolanda. Ng Yolanda. Oo. Typhoon Haiyan. No? At imagine, talagang sinadya niya yung mga taga-Leyte. Yes. Kahit na medyo peligroso yung biyahe. Oo, naalala ko nun, parang signal number 2 pa ata. No? Yes, pero talaga hindi mapipigilan. Nagmamadali silang, Yes, hindi mapipigilan ng Santo Papa na ipalaganap ang kanyang mensahe ng kapayapaan, mercy, and compassion, lalong-lalo na doon sa nasalanta ng Yolanda. Oo, para kasi sa ating mahal na Santo Papa, there is nothing like being there yourself. No? Yes. To show your solidarity. Hindi kasi maganda yung sabihin mong, I am one with you, but you are far away. Tama. Dapat presensya. Oo. Present. Kaya nga, sabi ng marami, napakaganda na nakita ng marami na si Pope Francis mismo ay naulanan din. Nagsuot din ng kapote. Yes. Na kulay yellow. Oo. So nagkaroon siya talaga ng idea kung paano yung buhay ng mga taga roon. Tama. Imagine, siguro maganda yung panahon ng simula tapos biglang umulan. Buti na lang prepared nga silang lahat sa yellow kapote. Yellow kapote. Okay. Number 8. Number 8 na tayo. Be humble and accept what is offered in terms of food and accommodations. Do not go searching for a more comfortable situation. Be content with the hospitality extended to you. Ito nangyari to, Father Pao, hindi lamang sa panahon ngayon, kundi panahon pa ni Jesus. No? Kasi sinabi na ito ni Jesus, di ba? Sabi niya, to whatever house they welcome you, stay there. Be content. Kasi uso na rin pala noon yung nagsha-shopping ng magandang lodging. Kumbaga dito kay Mrs. ganito, ang ipinakain lang sa akin, ay ayoko. Naimbitahan ako ni Mrs. number 2, mas masarap yata dito ang treatment. May comparison. Biglang alsabalutan. Dito na lang po ako. No? Wag. Do not go searching for a more comfortable situation. Ako, Father Pao, natatandaan ko, maliit pa ako, merong winelcome yung nanay at tatay ko sa bahay namin. Foreigners sila, mag-asawa. Mga missionaries ba yan? Mga missionaries sila, lay missionaries, pero ibang religion nila. Oo, pero the civilized people that my parents were, binuksan nila yung pinto ng bahay namin, pinapasok sila. Mga Christians naman sila. Tapos natatandaan ko pa nga, pinabili pa ako ng pork and beans para ipakain sa kanila kasi foreigner. Foreigner. Yun ang pinaka-foreign na maaari namin maipakain sa kanila noong araw. Pork and beans. Aside, of course, from the egg. So, pork and beans. Pero nakakatawa sila kasi they were a very simple couple. Talagang tinanggap nila kung ano yung inihain namin. At hindi sila naghahanap ng kung ano-ano pa. Oo. Siyempre, sila ang bisita. Oo. Nag-ano pa sila. Susi pa sila. Makikita mo talagang kumakain sila ng kanin at kung ano man yung inihanda namin para sa kanila. Okay, Father Paul. Ayan. Ang ating ika-siyam na palatandaan para sa ating mga missionaries. Ito ay mga reminders from Father Jim Kruger. Sabi niya, reach out to the sick and the needy you encounter. Recall Pope Francis' advice to go to the margins, the peripheries, to the excluded, in society. Mm. So yung sinasabi niyang new evangelization para sa mga yung para daw sa mga dukha. Alam natin ang mga dukha ngayon hindi lang naman yung mga walang pera. Pero maraming iba't iba yung mukha ng mga dukha ngayon. Ano ang mukha nila? Sabi katulad na lang ng Year of the Poor, 'di ba? Sabi nga pati daw kasama yung mga OFWs na minamaltrato, yung mga indigenous people na inalis binawian ba ng kanilang mga lupain. Oo. You know, kasama daw 'yon, you know, sa mga modern day poor, you know? Poor people. Oo. So, ayan, we reach out to them. No, periferis. To the margins. Yes. May isang term pa dyan, laylayan. Laylayan. Oo. Paborito yan ni Vice President. Diba? Mga laylayan ng lipunan. Okay. Alright. So, the 10th and the last commandment for the mission is make the announcement of Jesus' kingdom message your central emphasis. Proclaim that the reign of God is near. So, kung magsasalita ka, it's always about God's kingdom. God's Correct. Kingdom. No? Oo. The reign of God is near. Oo. Tsaka, paghahari ng Diyos, hindi yung ating sariling kingdom. Hindi tayo gagawa ng sarili nating turfdom. No? Yes. Kingdom, kung hindi ang paghahari ng Diyos. No? Okay. Alright. Yan din ang pinahayag ni Jesus noon, no? The reign of God is near. Hindi pa narito kumpleto 100%. Correct. Kasi meron pa rin kasalanan, meron pa rin mga naghihirap, pero andyan na, nagsimula na. He already inaugurated it and it is growing until now. Oo. Kahit yung iba nawawala ng pag-asa. Parang wala na. It's ever growing. Yes. Yung iba nawawala ng pag-asa, parang, you know, kailan kaya maghahari ang Diyos fully. Pero, lalo na sa mga may sakit, no? Yes, lalo sa mga naghihirap, alam mo, mga nawala ng trabaho. Correct. Mga nangyayari yan ngayon kasi sa pabago-bago ng takbo ng buhay ng tao ngayon, no? Dahil bahagi ng buhay talaga, no? So, in summary, itong ating pong 10 commandments on mission, masasabi po natin number 1, lahat po tayo ay mga misyonero. Misyonero. Anong pala mo may paliwanag yung Father Pao? Lahat tayo misyonero. Lahat ba tayo ay, ano ba yan? Iwan ba natin ng pamilya, lalo na sa mga lay people? I think, ibig sabihin, lahat yan, kanya-kanya namang bukasyon. Meron yung mga pare, you know, meron yung mga lay people. So, we do our, you know, usual things, you know, yung ating mission. Mga pare sa simbahan, siyempre yung mga lay people sa kanilang tahanan or wherever they are. Basta they do things, sabi nga, holiness is doing ordinary things with extraordinary love. At yun nga daw ang number, vocation natin. Yes. The call to holiness. Yes. Yung vocation to holiness, pero iba-ibang calling pala. Iba-ibang calling. Calling to be a father, a mother. Or single blessed. Single blessed. Pero the vocation is only one. To be holy like your God is holy. Is holy. Tapos sabi mo nga, it is a shared mission, hindi ito parang isang tao lang. No man is an island. And it is urgent, no? Kailangan na ng mundo ang mga misyonero. So pagbabalik po natin ay kakapanayamin po natin ang taga Philippine Conference on New Evangelization. Samantala, magkakaroon po muna tayo ng isang paalala mula sa ating himpilang Radio Veritas. Sambuhay Interactive. Makinig. Ang 17th Gawad Kanlaw Best AM Station sa Mega Manila. Ito ang Veritas 846 kapanali sa ika-50 taon ng pagpapahayag ng mabuting balita. Member Catholic Media Network and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa hudyat, ganap na pong 30 minuto makalipas ang 8:08 ng gabi. Sambuhay Interactive, kapanalig, kasambuhay, kasali ka! Veritas. Patrol! Ipasok po muna natin ang isang panayam mula kay Father Christian Buelabe, Ockham, co-chairperson po ng TFDP, kaugnay ng pagdiriwang ng 45th anniversary ng Task Force Detainees of the Philippines. Ang magpapasok po ay si Reynalin Letran. Maraming salamat mga kapanalig mula dito sa Bulwagang Claret, dito sa Immaculate Heart of Mary Parish, dito sa Quezon City, kung saan ipinagdiriwang ngayon ang ika-45 anibersaryo ng Task Force Detainees of the Philippines na itinatag ng Association of Major Religious Superiors in the Philippines noong 1974, ay makapanayam ko si Reverend Father Christian Buelabe, ang co-chairperson sa kasalukuyan ng TFDP o Task Force Detainees. Magandang araw po. Hello po, magandang araw po sa lahat na nakikinig, mga kaibigan natin dyan at kapanalig. 45 years na po ang Task Force Detainees of the Philippines, isang mission partner ng AMRSP. Father, nabanggit niyo po na 45 years ago nang maitatag ito at may maraming mga pangangailangan upang masuportahan ang karapatang pantao. Sa kasalukuyang administrasyon, Father, gaano po kahalaga itong pagpapananatiling matatag nito pong Task Force Detainees para po sa ating mga kababayang Pilipino? Oh, ang basis ng human rights kasi ay yung human dignity. So, by birth, tayo lahat ay a dignified person and therefore, inherent sa atin ang karapatang pantao, human rights. Pero, sa panahon ngayon, with the killings left and right, day or night, nawala na yung pinaka-respeto sa basic na right, which is the right to life. Yung mga right to property, right to due process, right to food, will just follow pag if you are alive. Kaya, with the killings now, mas kailangan ang TFD na maging masigasig, lalo-lalo sa kanyang mga gawain, sa kanyang commitment to human rights. Yung pagpapahalaga, yung valuing of the human person above all. Kaya nga, hindi pa nga siya usaping Christian or Islamic, but basic sa humanity ang igalang ang buhay. Tapos all the more, if you are a Christian, if you are a believer, a Muslim, or a Buddhist, or whatever faith tradition you belong, all the more sa atin, binibigyan ng halaga yung buhay. Kaya yun ang kailangan natin, especially those, let's say, the guilty or the non-guilty. Again, hindi mo dapat isalang-alang ang karapatang mabuhay. Thank you so much. Thank you very much. Salamat po. Salamat po. Iyan nga mga kapanalig, si Reverend Father Christian Buelabe, ang co-chairperson ng Task Force Detainees of the Philippines na sa kasalukuyan ay ginugunita at ipinagdiriwang ang ika-45 anibersaryo ng pagkakatatag na pinangunahan ng Association of Major Religious Superiors in the Philippines noong panahon ng martial law sa ilalim ng batas militar at dito nga sa diktadoryang Marcos taong 1974. Yan muna mga kapanalig ang ating update para sa Veritas 846 ang radyo ng simbahan. Ako inyong kapanalig Reynalin Letran, sumain niyo ang katotohanan. Veritas Patrol! Sambuhay Interactive. Makinig! Magandang gabi po muli mga kapanalig. Balik po tayo sa Radyo Veritas, Sambuhay Parish Bible Interactive. Ito po si Father Paul Marquez, kasama si Father Angelo Paolo Speer ng Society of St. Paul. At sa gabi pong ito ay napakapalad natin dahil kasama po natin sa himpilan si Kat Dieta. Diesta po. Diesta pala. Hindi pala siya nag-dieta. Medyo matagal. Sorry. Okay lang po. At siya po ay mula sa Secretariat ng PCNE. Ang ibig pong sabihin ay Philippine Conference on New Evangelization. New Evangelization. Napag-usapan na natin kanina, Father Pao, yung New Evangelization. Oh, oh. Sabi natin, isa lang ang evangelyo, ang gospel, good pero news. May bagong paraan. Bagong paraan. Yes, panibagong spirit. Yes, so, Father. Ito pala, Kat, ay pang-5 taon na? Pang-6 na actually, Father Paul. Mm-hmm. Oh. Oh. Ano mga nangyari nung mga nakaraang taon? Some, yung last year po, 2018, nag-focus dahil po Year of the Clergy, yung content po ng program natin last year ay nakapattern po sa Year of the Clergy, and there was even a year po na yung Year of Mercy po, yung year po na dumating si Pope Francis. So yun din po yung focus po ng PCNE po. So ngayon pong taong to, dahil Year of the Youth po, ang focus po ng theme ng ating 6th PCNE ay... Hulaan ko, youth. Kaling nyo talaga, Father. Sunod lang naman talaga, no? Anong year, gano'n. Pero, bakit kaya nabuo itong PCNE, yung unang-una? Bakit? Anong naisip nila? Bakit kailangan may ganito? Sa pagkakaalam ko po, Di umano. Nowadays, ngayon po kasi lalo na po sa mga kabataan, hindi na po, ako po bilang isang kabataan, hindi na po ganun nagiging, how do you say it, yung parang katakam-takam or inciting, yung nakaka... pukaw atensyon sa mga attractive. Salamat, Father Pao. Opo, ang gospel. So parang sa... Ang dating po ay pag nasabing nasa simbahan ka, nagsiserve ka, or pag nag-share ka, ay okay lang yan, narinig ko na yan, pwede namang sa Sunday ko lang, pero Sunday ko lang siya marinig during masses. Pero there are ways na mas masishare mo yung gospel na hindi yung teachy type, hindi yung preachy type. Opo. Papa don't preach. Papa don't, sabi ni Madonna. Anong panahon po yun? Ayaw nila ng Papa don't preach. Opo, ayaw nila ng Papa don't preach. So, doon po nagsimula yung desire na ano ba yung ibang paraan, ibang pamamaraan para maibahagi mo yung gospel. Kailangan ba sa misa lang? Kailangan ba kapag nagsisimba ka lang, doon mo lang maririnig? Hindi ba pwedeng kahit yung gantong usapan lang, casual conversation sa isang coffee shop, o kaya sa pagitan ng dalawang magkaibigan, pwede nyo mapag-usapan? O tara, tara tayo sa coffee shop, isa tayo dito. Sige po, pwede nyo mapag-usapan. Actually po, kahit sa bahay, kahit sa school, pwede din bang sa mga talento mo bilang isang tao, maibahagi mo? Alam mo Kat, when I was growing up, merong isang napakagandang palabas sa TV noon. Ewan ko kung naabutan pa. John and Marcia. Anong dekada yan pa? Hindi mo kilala si Dolphin? Alala ko syempre nung maliit pa ako. John and Marcia. Pero alam mo, looking back, yung show na yon, hindi siya preachy, pero ang dami-dami niyang tinurong values. Correct. About family life. Yung ganun sana, no? Opo. Kwento talaga. Stories. Sana, yung stories ng pang-araw-araw na buhay. Kasi pag sinabi natin about the church, parang kailangan ka agad may insenso. Opo. Kailangan ka agad may santong nakatokador. Opo. No? Actually po, Father Cup, sa experience ko po sa school, pag nalaman po ng isang kaklase ko or isang kaklase, na nagsiserve ka either sa parish or sa campus ministry, nandun po yung kagad na panginilagan ka kasi ay ano kay corny yung gano'n. Pero through the Philippine Conference on New Evangelization, nandun yung ay hindi lang pala ito yung paraan para ma-share mo yung salita ng Diyos. Kung sabihin KJ ka, no? Oo, yun po. So meron dyan mga praise worship kasi yun yung very much attractive sa mga kabataan. Lalo na, Father, for the 6th Philippine Conference on New Evangelization, it was really designed. Banda. May banda. Yes. Headbanging ba? Hindi man naaabot sa ganon. May ML ba? May ML? ML. Hindi ML, pero through social media, may share po through the conference, paano mo mas may babahagi? Sa mga kapanalig natin, ang ML po, para sa mga Jurassic ay, sorry po for that term, sa mga elders ay martial law. ML, di ba? Mobile Legends po kasi. Alam mo yun, ang ML is Mobile Legends. Very much updated. Father, naglalaro ka ng Mobile Legends? Hindi. Hindi halata. Sa batch nila, na ano ko lang. Hindi halata, no? I just pick up, no? Ayan. So, dapat, syempre, mga games ngayon, di ba? Youth apps. Syempre, youth apps. Okay, kumusta naman yung attendance for the previous years? For the previous years po, well accepted naman po and well attended ang ating PCNE po. Pero, ngayon pong 6th PCNE, sobrang grateful po kami and sobrang overwhelmed and excited po kami dahil na-reach po natin yung ating attendance limit po. Which is? 5,000 po. 5,000. Oh, wow. Oo, diba? Sobrang grabe. Grateful po kami kasi po, and, sobrang nag-a-apologize po kami sa lahat ng mga gusto po pong mag-register. As of this morning po, and even before I left the office, may mga tumatawag po na, pwede pa ba kaming mag-register? And they come from different parts of the country? Yes, Father. From way north, which is Vigan, Benguet, up to Zamboanga, and as far, if I'm correct, meron po nag-register from Marawi. From Mindanao. From Marawi po, from Mindanao. And hindi lang po from the Philippines, we also have international delegates, attendees from our Asian countries, Asian brothers and sisters din po na dioceses. So nag-observe sila, no? Opo, mag-attend po sila. We have from Vietnam, we have from Malaysia, we have from Korea. Taiwan. Korea po, wala pa po. Ayan, ayan. So, ano ba to? Live streaming? So, yung mga hindi makakapunta, they can watch it through social media? Abangan po natin ang official announcement sa website po ng PCNE6. Palagi ba ito sa UST ginagawa? University of Santo Tomas? Yes po. Mula po PCNE1 way back 2013. Dahil doon ang University of Santo Tomas na po tayo. Sa Quadricentennial Pavilion, di ba? Yes po. At saka dahil the only, ano, the oldest Catholic university. The Royal and Pontifical. And PCNE and the Archdiocese of Manila po is very, very grateful for our partnership with the University of Santo Tomas. With the Dominicans. Opo, hindi rin po kasi madali yung mag-prepare po ng isang gantong event na may plenary, tapos meron ka pang mga breakout sessions po. Totoo yun. So maraming salamat po sa University of Santo Tomas. So ano yung highlights ngayong taon na dapat naabangan ng mga delegates o participants? Bukod po sa mga bisita po natin na talaga pong pinili para po maibahagi ang kanilang kwento kung paano po nila na-encounter ang pagmamahal at ang awa at ang grasya ng Diyos. Meron din po tayong mga may mga session po na interactive po ang approach. May session na theater ang kanilang mai-experience. Meron din pong session na talagang i-highlight po yung mga talents at kung paano ginagamit yung mga talents na yon in sharing the good news. Also, ang atin pong mga concurrent sessions din po ay talaga pong designed for young people po. And in fact, for our concurrent sessions, we have even facilitators coming from the US din po. US. Like whom? Sino yung mga special na speakers? Yung isa po nating session po, yung, like, for example po sa social media, meron pong mag-share po dyan na mula po sa Catholic Connect. Sa mga followers po ng Catholic Connect, sa Instagram at sa Facebook, nandito po ang kanilang founder para po i-share kung paano nila ginagamit. Si Richie Orozco at saka si Austin. Filipino? Powers? Hindi po. Filipino po. Austin. Austin, forgive me. I don't remember your surname. But Never mind. Austin. Yun po. From US. Okay lang yun. Hindi niya tayo kilala. Opo. And also, Clear Media din po. Also, from the Diocese of LA naman din po. They are also part of that session. How about China? Wala China. Wala delegates. From Asia po, meron po tayong mag-share from Asia, yung dalawa pong Asian representative ng Synod on the Youth po from Vietnam and from Indonesia will also be sharing in one of the sessions of PCNE. Oh, okay. Ako di busy na kayo ngayon yan. Opo. Oo. Samantala po, dadako muna tayo sa isang paalala mula sa ating Himpila Radyo Veritas. Sambuhay Interactive. Makinig. Narito na! Guyamax! Guyamax! May guyabano! Guyamax! May mangosteen! Guyamax! May turmeric at vitamin C! Guyamax! Nasa mercury na! 12 pesos lang SRP! Mahalagang paalala, ang Guyamax ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako po ang inyong kapanalig na si Francisco King Rodrigo. Makinig po kayo sa Radio Veritas 846. Pakinggan nyo ang salita ng Diyos at ang mga bagay-bagay ukol sa inyong buhay at sa inyong kabuhayan. Kaya ugaliin ang pakikinig, pakikibahagi sa mga programa ng inyong kapanalig na himpilan. Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Muli, ako po si Francisco King Rodrigo. Sumainyo ang katotohanan. Sambuhay Interactive, kapanalig, kasambuhay, kasali ka! Babalik po kami dito sa Radyo Veritas, si Father Paul Marquez kasama si Father Angelo Paolo Speer at bisita po natin ngayong gabi sa himpilan si Kat Diesta mula po sa PCNE or Philippine Conference on New Evangelization. Samantala meron po mga nag-message sa ating himpilan, humihingi po ng panalangin for safety ng anak ni LV Bernabe, complete healing for Judy T. Guzman from Nanay Nila. Thanksgiving for blessings received. Ganda nito, no? May Thanksgiving. Hindi lang humihingi. Papasalamat. Rowena del Rosario, para sa kanyang mga anak na si Paolo and Patrick at kanyang mga kapatid na si Ronaldo at Reynaldo. Yan. Father Pao, mayroong question. Okay. No? Tungkol sa PCNE. Muli. Kat, sana yes, si... Father. Sana si Niel. Si Daniel. Dito lang. Okay. Doon sa PCNE, sino ang pwedeng sumali? At paano sumali? Sa ang PCNE po, PCNE for all, ay open po sa lahat po ng naglilingkod sa simbahan, kabataan na naglilingkod din sa simbahan. Ngayong taong to po, kabataan na hindi parte ng simbahan na gustong imbitahin ng mga naglilingkod sa simbahan. Mga involved po sa formation po ng mga kabataan. Since, kaso puno na eh, di ba? 5,000 na. Opo. Kung pwede lang pong lahat. Tanggapin namin ng lahat. Talaga pong nandun po yung desire po ng buong team na i-accept po. Kaya lang yun nga po talaga. So paano yun? Sa Facebook ba? Opo. Live? Facebook Live. Basta po abang po sila ng announcement from our Facebook PCNE page and also from www.pcne.com.ph para po sa announcement po kung magla-live po. Sa manalit sabi, parang yung PCNE ay kung paano yung faith natin ay magkakaroon ng bagong sigla. Opo. Diba? Ganun naman yun. And sobrang timing din po, Father, kasi po ang theme po ng ating PCNE ay Filipino Youth Walking with Jesus. Hango po ito sa yung Emmaus story po. Yung especially yung verse na word Jesus walk with them. Totoo. Nabanggit niyo po kanina na pares-pares. Opo, parang kayo po. Pao and Paul. Tama po, di ba? Ayun. So, Pao and Siopao. Pao and Siopao. Father naman, nakakagutom naman. Siopao and Kwapao. But nakakagutom po. Puro pagkain. Pero nga po, even dito po sa PCNE 6, hindi lang po basta sa pagsabay sa kung ano mang makabagong meron ngayon in sharing the good news, but nandun din po yung importansya na yung personal approach in sharing the good news. Kasi po kung wala kang personal experience, paano mo ibabahagi sa iba kung ano yung karanasan mo, kung paano mo na-experience ang Diyos sa buhay mo, na in one way or another, nakuha mo rin mula din sa mga nag-guide sa'yo prior to you being involved, being a leader, being a missionary, being a minister. Alam mo, Kat, there was a time, Holy Thursday, na tandaan ko from Antipolo coming down to Manila, nakita ko, Father Pao, yung mga kabataan. Taon-taon pala yun. Yes. Naglalakad. Siyempre. From Manila to Antipolo, from Antipolo to Manila, barefooted, yung iba. So nandoon talaga yakag talaga sila. Yung pagsasama-sama, no? Where the group is, dapat nandoon. So the idea of a journey. Correct. Paglalakbay. Correct. And you have to allow Jesus to insert himself in your midst. Tama. Opo. At nararamdaman nila yung sinasabi na yung sa mga millennials, 'di ba? FOMO, 'di ba? Fear of missing out. Ayaw nila na, syempre, ma-left out sila sa grupo, lalo ng ito. You know, sama-sama sila pagpunta ng PCNE. Syempre, ayaw, yung isa ayaw, you know, o isa o marami. Kailangan, sama-sama talaga. Yes. You know. Tsaka syempre, maganda yung sinabi mo rin kanina, yung sa pakikinig sa mga kabataan ngayon. Opo. You know, napaka-importante yan. Opo. You know, hindi lang yung mga batang makikinig sa mga matatanda. Opo. Tayong mga matatanda. You know, makikinig. Matanda ka na ba? Yes. Bata ka pa. Ikaw naman. Batang isip. Ayan. Tsaka po, hindi ko po maalala kung kanino ko po siya narinig, pero lagi po nating sinasabi, ang kabataan ang pag-asa ng simbahan or ng bayan, pero sila po ang... Si ano yata, si Rizal lang sabi. Si Rizal pero sila ba? Po kasi ang kabataan din ang oo naman, si Rizal talaga. Buhay ng simbahan. Correct. Buhay hindi lang sila yung future, kundi present ng simbahan. Yes, sila yung present po. Yun po. Sila. So, humingi po ng panalangin para sa mga kapatid na lalaki na tricycle drivers, jeepney drivers. Gabayan po sila sa lansangan na trabaho from Nanay Maxima Bacani, Franco of Malanday, Marikina City. Alright. Yan. So, Kat, ano ang mensahe mo sa ating mga kasambuhay at kapanalig? You know, sa mga mag-a-attend ng PZNE. So, una po sa lahat, maraming salamat po sa lahat po ng tumangkilik sa PCNE6, sa lahat ng mga nag-register, sa lahat ng mga tumatawag at nag-register pa. Araw-araw nagiging excited po kami habang papalapit po ang PCNE, and dalangin po namin na as you attend PCNE6, you will experience what new evangelization is through the people that you will encounter and not just to the program itself. At kailan at saan ito? Para ma-remind natin yung mga... Ito po ay sa July 19, 20, and 21 sa Quadricentennial Pavilion, University of Santo Tomas. Alright. So maraming salamat, Kat. Thank you din po. Thank you. So, papaunlak mo sa aming paanyaya ngayong gabi kahit na short notice lang. Yes. Kamusta rin sa mga members ng Secretariat? Makakarating po. At sa punto pong ito ay balikan po natin itong mga naging pag-uusap natin, Father Pao, ngayong gabi nito tungkol sa mission, sa Ten Commandments of Mission. Yes, at ito ho ay very much related sa ating ebanghelyo ngayong linggo. You know, yung Jesus sending the disciples on a mission. You know, so sana hindi puro lang tayo puna kabatikos na bakit ganito ang simbahan, parang walang ginagawa, parang hindi nakikinig, no? Ito na yung pagkakataon natin na mapakinggan tayo through Philippine Conference on New Evangelization. Isa lang naman ito, marami pang ibang mga initiatives. Sana let us look how we can do our part. At saka yung mga missionaries ay hindi lang naman yung mga pari, mga madre, pinapadala sa ibang lugar, pero lahat ho tayo missionaries. Oo, para kasing gano'n ang na-typecast, no? Pag sinabing missionaries, yung may maleta, abroad, pupunta dun sa mga liblib, no? May crocodile, no? May ahas. Pain pala yung missionary. Alright. Safari pala yun. Yes. Okay, tsaka itong sinasabi evangelization, pinag-usapan natin kanina, hindi lang naman ito para dun sa mga hindi nakakakilala kay Kristo, para dun ito rin sa mga bansa na, you know, na pang mahina, parang yung countries na sila talaga yung dating Christian, pero ngayon, konti na lang. Parang yung mga simbahan nila, parang mga... Like sa Europe, diba? Father Paul, nakita mo sa Europe, mga simbahan ay nagiging parang museum. Museum, or coffee shop, even coffee shop. At yung iba nga, binibenta pa yung simbahan. Correct. So, kasama yan ang ating evangelization. At the same time, yung continuing evangelization natin. You know? Alright. Nag-offer din po ng prayer of thanksgiving si Stella Rico. Sana tuloy-tuloy na ang pagaling niya. From Ruby Losada. Yan. So, so pagpapatuloy po natin, tayo po ay tinatanaw natin itong darating na Sunday, no? Yes. Father Pao, ating gospel tungkol sa 72 disciples. Tayo po ngayon ay mag-alay na ng panalangin, Father Pao. Sige, pangunahan mo na yung ating prayer. Meron pa tayong oras. No? Okay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Panginoon, maraming salamat sa biyaya ng buhay, sa biyaya ng pagkakataon na maglingkod sa iyo at sa iyong simbahan. Bigyan nyo kami ng kinakailangan namin na mabuting kalusugan, karunungan, wisdom, the strength to really, and the energy to proclaim the good news. Ipalaganap ang iyong mabuting balita ng kaligtasan, ng pagmamahal, pag-ibig, you know, para sa lahat. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na iyong anak, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Father Pao, ngayong araw na ito ay First Friday of July. Yeah. Oo, Sacred Heart. Oo. Ipanalangin natin ang mga kapatid nating nakaratay, mga may sakit, mga kapanalig natin palaging nakasubaybay sa lahat ng mga programa dito sa Radyo Veritas. Pasalamatan din natin lahat ng mga sponsors, mga tagapagtaguyod ng ating himpilan, lahat po ng mga staff dito sa Radyo Veritas, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. No? At lahat ng naaabot ng broadcast na ito, Father Pao. Pero ka bang mga nais batiin? Wala naman. So, I think, salamat rin para kay Miss Kat, dun sa PCNE team. You know? So, maraming salamat sa inyo. Siyempre, yun ho yung nire-remind ho natin para sa ating mga kapanalig kasabuhay, ang Philippine Conference on the New Evangelization, July 18 to 21 sa UST. UST po yan, sa Espanya. Hindi ba po kayo makadalo sa mga konferensyang yon? Sana naman po ay keep yourselves updated. Yes. No? Meron po silang siyempre ibibigay ng mga balita sa social media, sa mainstream media, no? Sundan po ninyo. Dahil tayo po ang simbahan, tayo po lahat ay bahagi para hindi tayo nagiging alien. No? Correct. Mahirap kasi maging alien. Alienate. Alien. Hindi na natin alam kung ano nangyayari sa simbahan. No? Kaya sana po, keep yourselves updated. Alright. And if you ever, you can please participate. Okay. So maraming salamat po sa lahat ng nakisama sa atin ngayong gabi. You know, so hanggang sa muli. Ay, ito po si Father Paul Marquez ng Society of St. Paul. Sana po samahan niyo kami muli next week. Ganito rin pong oras, 8 to 9, araw ng Biyernes, para po sa ating Sambuhay Parish Bible Encounter. At ako naman po si Father Angelo Paolo Speer, also from the Society of St. Paul. Kamusta ba, Father Pao, ang iyong Friday? Okay naman. Service at the same time. Diba, as always. Pagod? Yes. Pero kaya pa rin. No? Kaya pa rin. So mabuti, nakasama ka namin ngayong gabi. Yes. Habang wala pa yung sa field natin, no? Hahanap pa ng mga featured parish natin. Abangan nyo ho yan. Malapit na. Pati na rin yung mga dati nating winners. No? Maghintay lang po sila kung paano mapapadala ang ating mga premyo. Hindi po namin nakakalimutan yun. Oh, promise. Si Father Paul ang bahala. times 2 o times 3 pa. So, muli po, marami pong salamat. Good evening at God bless you all. Ito po si Father Paul at kasama si Father Paolo, doing all for the gospel. Sumainyo ang katotohanan. Inihandog ng Society of St. Paul Philippines Macau at Veritas 846 ang Sambuhay Interactive. Isang oras ng Parish Youth Bible Encounter on Air. Enkwentro sa buhay at pagsamba. Sambuhay Interactive. Tuwing Biyernes mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Dito sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Sambuhay Interactive. Kapanalig, kasali ka. Sambuhay Interactive. Makinig. Ang 17th Gawad Kanlaon Best AM Station sa Mega Manila. Ito ang Veritas 846, kapanalig sa ika-50 taon ng pagpapahayag ng mabuting balita. Member, Catholic Media Network, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga kapanalig Philippine Standard Time, alas 9:00 ng gabi ngayon ay araw ng Biyernes, ikalimang araw sa buwan ng Hulyo taong 2019. Time check, hatid sa atin ng Doc Alternatibo. Para sa natural na lunas, mag-Doc Alternatibo na. Doc Alternatibo, PYP Mansion, Ignacio Street, Cubao, Quezon City. Narito ang Veritas News Alert Nationwide. Nagpahayag ng pakikiramay ang kanyang kabanalan Francisco sa mga biktima ng nasunog na submarino ng Russia. Sa ulat, 14 katawang nasawi dahil sa aksidente habang ilang ding sakay ng submarino ang nakaligtas ayon sa Defense Ministry ng Russia. Ayon pa sa Russian report, ang nasunog ay isang nuclear mini-submarine na ginagamit sa mga hindi pangkaraniwang misyon. Araw ng Huwebes nang bumisita si Russian President Vladimir Putin sa Vatican para sa kanyang 3th pagkikipagpulong kay Pope Francis. Tulad ng nakaraang pulong, kabilang din sa usapin ang digmaan sa Ukraine, sitwasyon sa gitnang silangan kung saan may malaking bahagi ang Russia maging sa Syria. Ang pagbisita ni Putin ng kanyang 6 na pagkakataon na magpunta sa Vatican ng 2 beses ay ang pagipagpulong kay Pope John Paul II at kay Pope Benedict XVI. Magbabalik ang mga balita mamayang alas 10 sa kanyang kapanalig Marian Navales Pulgo. Sumainyo ang katotohanan. Abangang muli ang Veritas News Alert Nationwide. Atin po munang bigyan daan ng isang report panayam kay Father Angel Cortez, Executive Secretary ng AMRSP, kaugnay sa pagdiriwang ng 45th anniversary ng Task Force Detainees of the Philippines. Report galing kay Reynalin Letran, Kamin. Maraming salamat mga kapanalig mula dito sa Bulwagang Claret, Immaculate Heart of Mary Parish, Quezon City, kung saan ipinagdiwang ito ika-45 anibersaryo ng Task Force Detainees of the Philippines na itinatag ng Association of Major Religious Superiors in the Philippines noong 1974 ay makakapanayam po si Reverend Father Angel Cortez, ang Executive Secretary ng AMRSP. Magandang araw po, Father. Magandang araw sa lahat ng mga kapanalig na nakikinig ngayon. At talagang kami ay masayang-masaya sapagkat ipinagdiriwang namin ng 45 taon ng pakikibaka at pakikiisa ng simbahan, hindi lamang sa mga maralita kundi para sa karapatang pantao. Father, para sa inyo, ano yung mga pangunahing layunin ng Task Force Detainees nung nabuo ito 45 years ago at ngayon na dapat na ipagpatuloy pa rin natin? Alam naman natin noon, ang simbahan talaga ang isa sa mga nanguna para tulungan yung mga kapatid nating biktima ng tinatawag nating batas militar, at napakalaki ng ginampanan ng TFD sapagkat sila talaga yung nagsumika para maisa dokumento lahat at ipagpatuloy yung laban hindi lamang sa kalsada kundi kahit sa korte, at alam natin maraming naipanalo ang TFD. Ngayon na alam natin hindi tumitigil ang paniniil sa karapatang pangtao, hindi titigil ang Task Force Detainee para gawin yung kanyang sinimulan, at yung sinimulan na yon 45 taon ng nakalipas, mas grabe pa yung ginagampanan ngayon dahil alam natin hindi lang taong simbahan ang inaapi kundi yung mga taong walang pangalan at yung mga taong hindi hinahanap pag pinapatay. Maraming salamat, Father Angel. Maraming salamat din. Yan nga mga kapanalig, si Reverend Father Angel Cortez, ang Executive Secretary ng AMRSP sa ngayon na nagtatag nga ng Task Force Detainees of the Philippines. 45 taon na ang nakakalipas noong taong 1974 nang kasalukuyang nasa ilalim ng batas militar ang buong bansa sa ilalim ng diktadoryang Marcos. Yan muna mga kapanalig ang ating update para sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Ako ay inyong kapanalig Reynalin Letran, sumayin niyo ang katotohanan. Ang bahagi ito ay hatid sa inyo ng Daughters of St. Paul, Pauline's Media Center, located at number 2655 FB Harrison Street, Pasay City. Call 831-6430. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Entrustment of the home to Mary, help of Christians. Most Holy Virgin Mary, appointed by God to be the help of Christians, we choose you as the mother and protectress of our home. We ask you to favor us with your powerful protection. Preserve our home from every danger, from fire, flood, lightning, storm, earthquake, thieves, vandals, and from every other danger. Bless us, protect us, defend us. Keep us your own, all the people who dwell in this home. Protect them from all accidents and misfortunes, but above all, obtain for them the most important grace of avoiding sin. Mary, help of Christians, pray for all those who live in this home which is entrusted to you,